Nilunsad naman po ng pamahalang panlalawigan po ng La Union ang Abel Academy School of Living Traditions upang mapanatiling buhay ang Nogueras weaving na sa bayan ng Bangara. Sumailalim sa workshop ang 40 kabataan sa tradisyonal na paghahabi sa Northern Luzon at pagtatatag ng Young Loom Weavers Association of Bangara. Nagkaroon din ng hands-on demonstration ng mga kabataan mula sa paglalagay ng sagot o yung cotton fabric na gagamitin hanggang sa tamang paggamit ng tilyar or tilyar. Layunin din ang aktibidad na matutunan ng mga susunod na henerasyon ang tradisyon, kultura ng La Union at paglago ng turismo. IFM News. IFM News. IFM News.